Bago sa mga House prosecutors ang nabaton kag posible pa nga pagkabatunon nga mga negatibo nga mga komento halin sa mga Duterte supporters. Ini matapos nga nag-convene ang Senado bilang impeachment court. Matapos nga napasa sa Kamara ang articles of impeachment para kay Vice President Sara Duterte. Sa interviewang Bombo Radyo kay Representative Zia Alonto Adyong, House Prosecution Spokesperson, iyagin pahayag nga wala na sila naghatag sang atensyon sa mga aligasyon nga ginahaboy batok sa ila. Lakip na diri mga huring-huring nga nagabato ng pila ka opisyal sa gobyerno sang minaleta nga kwartagod matigayon ng impeachment sa Vice Presidente. Sunogay Adyong, mas maayo kung noon tata na lang man sa mga ini ang pagpalaptas ng fake news kag suportara nila kandidato nga magatubang sa palabuton nga trial. Well, unfortunately, ganun na ngayon ang kalakaran sa social media, no. Alam naman namin before our prosecutors, before they even accepted the role as part of the prosecution, alam nila, pinanindigan nila yung kanilang posisyon. They know the cost of being part of the prosecution. Na ibabash sila. Sanay na eh. I think apart from sanay ka na dyan or sanayan na kami, I think yung mas tututukan namin yung paninindigan namin. Ang pinagmumulan ng aming posisyon ngayon dito ay yung accountability na sinasabi sa Constitution natin. Si Representative Zia Alonto Adyong.